tulay. So, go lang. Ting! Etcha. So, ayan mga Bex, abot na may dayong pinabongang-bongga. So, it's very amazing. Walang tao sa konti-konti. So, kaya nasa dito na naman kami ng puro-puno. Kasi every may kami, kukunin ng mudyos. Dito talaga kami pupunta for pictorials. So, kaya nga mag-outfit ako ng bonggang-bongga sa campus yan. So, nakakaloka, best. So, bye!